Maulang uh, umaga, mga kataks, alas 10.47, Marso 29, 2002. Uh, gusto ko lang pong share sa inyo, mga kataks, na nakasave na naman po ako ng 5 million pesos sa isa pong kaibigan na nagbabalak ng magbayad ng buwis. Mabuti na lang at uh, tinawag niya ako at nai-apply ko po sa kanya ang tinatawag kong second look ah, isa po itong serbisyo to verify kung tama po ang ginawa ng inyong auditor. Ang legal notice pong ito ay valid sa lahat ng makakakita, makakarinig o isi-share itong aking pinag-uusapan. Ayan po. Ito po yung aking letter ha, ah, na pinatawag niya po ako at sinasabi ko rito eh pinakita niya yung financial statement sa niya, nasa sa akin ano. So ang ginawa ko lang po, hiningi ko sa kanya yung Republic Act 7916 at kinumpir ko po yung cost of sale niya versus sa cost of sale na ginawa ng kanyang prestigious auditing firm na Hinair. Ano? So, ito po yung prestigious firm. Hindi ko nababanggit yung pangalan. So, definitely, contrary sa law yung ginawa ng prestigious firm. Pangalawa, eh, tiningnan ko rin yung kanyang sales. Ano po? At kinumpir ko yun sa Republic Act 9484. At nakita ko na overstated ang kanyang sale ng 55 million. Immediately, 2.75 million peso income tax po ang nasave ni Katax ETM. Alam niyo yung paggamit po ng mga accounting firm, whether malaki o maliit, individual or Uh, partnership, e eh, art po yan, sabi ni Nelson Valeroso, ano, regional director ng Makati. At sabi niya, ignorance of the law excuses no one from compliance therewith. Eh, ano ba yung law na binabanggit niya? E eh, taga BIR siya. eh, di tax code. Alam niyo po ba, kaya nakulong si Quintanar, Gloria Quintanar, eh dahil inadapt niya at inaccept without verification yung recommendation ng kanyang independent certified public accountant. Wag niyo pong gawin yun mag-verify, magsuri po kayo. Kasi alam po ninyo, gustong gusto po ng mga taga-BIR na kayo ng PFRS. At uh, generally Accepted Accounting Principle. Ito po yung ibig sabihin na, ano, ano po, uh, PFR, eh, ano yan. Yan po ang ginagamit nila para mamili ng 45,000. Minimum po yan, ha? every year, makakati-receive kayo ng letter of authority dahil kayo ay gumamit ng GAAP at PFRS. So, minsan po, masamang mga uh, nangyayari, eh, nagagamit po yan sa kalokohan at nagkakaroon po ng bentahan ng sarili at kalugihan ng mga negosyo. Ito lang po ang inire ko sa inyo. Ha? Huh? Kung ano sinasabi ng batas, dun po kayo kumapit. Wala pong pwedeng magpaalis sa inyo. Parang example lang, pag tumatawid kayo sa tamang tawiran, pwede bang paalisin kayo ng mga government official dyan? Eh, tama yung ginagawa nyo. Pwede ba kayong murahin? Pwede ba kayong tikitan? Hindi. Ganon din po sa tax. Pag umalis po kayo sa tax code, titikitan kayo. Yun po ay deficiency tax o assessment notice. So, wag po kayong umalis sa tax code. So, kung gusto nyo pong kunin si Katax, ayan lang po ang aking PF, murang-mura at ini-invite ko po kayo sa bago ko po, bagong uh, kurso. Ah. Yes, of course, may kasamang luma yan sa tinuro ko. Hindi naman nagbabago yung batas. Ito po yung kurso. Ano, Mag-start na po ako sa April 28. At ito po yung bumili na kayo ng libro ko ito. At kalahati, dalawa po ang pwedeng umatin sa inyo. Ito, bibili nyo. Yan po ang magiging susi para dalawa ang pwedeng umatin sa inyo at the price of one. At kung gusto nyo po akong kunin on a one-stop basis, ibig sabihin, meron na kayong software, ERP, meron pa kayong auditor certificate, may tax consulting pa kayo, may bookkeeping, may handling of your tax cases just in case, investigahan kayo ng BIR, eh meron po akong tinatawag na one-stop shop, parang cash-cash Pinoy, parang uh, ano bang tawag nito, ewan ko ano pa pa yung mga cash-cash-cash-cash dyan. So hanggang sa muli mga kataks, ako po ang inyong kataks ATM at magkita-kita tayo. Salamat!